Galing at Pangasinan! Pagod ka ba sa mahabang biyahe? Or gusto mo lang ng moment with nature? Halina at bisitahin ang Asingan Fishing Village kung saan ito ay nagsisilbing pahingahan ng locals and tourists. Tara na! Fish go! Dito sa Asingan Fishing Village, marami tayong pwedeng gawin. But most especially, ito ay nagsisilbing pahingahan at tambayan ng ng ating mga 4Ps na fishers or farmers. Pangalawa, ng mga families na may simple get-together. And pangatlo, ito ay nagsisilbing pahingahan or stopover ng mga tourists or locals na galing sa isang mahabang biyahe. Sa mga cottages na to, pwedeng magkaroon ng simple get-togethers ang mga pamilya or ang mga turista na gusto lang ng leisure time or pastime. So going po sa side na to or part na to ng fishing village, meron po tayong makikita po natin yung mga lotus na flowers and also may kangkungan din po. Sabi nila kapag marami daw pong kangkong sa body of water, ibig sabihin ay healthy po yung tubig. Tara, samahan niyo ako magpakain ng mga isda. Meron din silang mga fruit-bearing trees na makikita dito, kagaya nitong papaya. Napaka-refreshing and relaxing talagang tumambay dito. Kaya naman ang friendly reminder lang po namin sa publiko ay i-practice ang clean as we go policy. Galing at Pangasinan!